Yun no guys, alis na kami. Ihatid na namin sila mama. At magpapalengke ang aking kapatid sa Tokyo. Gusto pa niya Tokyo siya magpapalengke. No guys? 3, 2, 1! Let's go! Paano mag-vlog yung mga siraulo? So yun guys, no? Nandito kami nga sa maliit na tol. So ganyan talaga pag nagbablog. Ano pa tayo? Kakain to. Puro kang daiso, puro kang kuskus. So guys, ayun na. Alis na kami. Hapakan mo na rin pa sa lubok kaya manakot pa siya nun. Ay, ulis na. Katula na pa mo. O sige, didilat siya pa mo, didilat siya. Sabi niya, oh, katula na. Mabuti yan yung puya yung chino. Sige no. Sige na. Ingat tayo. Bye. Na kami guys. Mag-highway na kami si Batang Gabi. Grabe. Talagang gusto pong mag-highway ni Mami. Una nung kayong oras mag-obra ako pa bukas. Mamalagwa yung mamalagwa. Balamuting kampanya parang Mamalingki po, opo tanang muli kayo kayo mag-highway. lagi kang may hinahabol. Kala mo lagi kang may hinahabol, Diyos ko. Uy, bahala ka. Ikaw naman magbabayad. No? So yan na guys, pupunta na kami ng Tokyo kasi magpapalengke sila ron sa anong pangalan ng pagpapalengke nila ma? Japan Meat. No? Pag kayo nagpapalengke kayo sa bandang Tokyo, mas better na pumunta rin kayo doon kasi maganda at saka mura at saka sulit. Makakarami kayo. Yung ichimangyen nyo, marami na siya nabibili. Kasi kami normally, yung asawa ko, nag-market kami sa Costco, which is medyo nasa balance area. Hindi ba balance area yun? Hindi balance area yun. Maliit na tol. May syempre wholesale kaya maramihan mura. Oh. Gusto ng ni mama lagi nagmamadali. Gusto mag-highway lagi. Mas nga magmadali. Oh. Bata kayo magmadali. Okay lang yan. Ayan o, nasa likodan namin may Coca-Cola na napakalaking kasya. Malaki daw yung sweldong binibigay, sabi ng kapatid ko. Nag-usap kami about sa parang mother language sa lugar ng asawa. More on Spanish pala sila. Tsaka English, no? English tsaka Spanish. Pero the same lang daw. Akala ko pure like old language na hindi pala. Sa amin kasi marami din ganyan. May isang lugar na puro malalim lang yung ginagamit. No, saan ba banda yun? Yung puro lumang salita yung ginagamit, nakapampangan. Banda Porac, ganun. Hindi niya pala ako naririnig. Kala ako naririnig na ako. Maliit na tol. Naka-headset pala. Dia. So, dito kami ngayon, boy. Sa bahay nila mama. Tinambatal. Tailan ka ang tambatal na? Mukbang ka pa. Oh, yan. You face the camera. Oh. You say the mukbang. Mukbang. Parang yung moto dito magkalapit lang yung mga namin. Tour kami MJ. Dito kami ngayon guys. Oh, kayo na. Pupunta kami ng, alam mo na. Grade 4. Pwede pala dito magpa-adjust. So, dayo na. Ba't sanggay? Hi guys! Guys, this is Koma. Ito yung term po ng Japan which is Koma. Ayan, no? Oh, Pino po. Are you ready? What will you say? Taco. Ikaw.
Ngayon, trumpo ng Pilipinas. Pako. Masaya. Pag mate, matras nyo. Adi Nanista. Nano ya? Oh, Ngayon, totally rin pa siya. Wari na. Baby. Ito mate. Yung original pa siya. Ganyan lang. Pino ko. Ano sinanting yan? Grabe naman yung trumpo ng Japan. Dito. Wow! You Hitler! Hitler! Baby try. O, ika. Sige. Yes, tiri. Ako ba? Kinaya. Jamino yatte miru videos de. ちょっと待ってね、今縛るからね。縛るんじゃないよ。It's okay, Tita. Don't watch it. 見て見て。 Malakbag ya. You do this. Feeling! Ang pas pinano siya. The next Kami day. ngayon, pupunta kami sa sikat na meat shop dito sa Japan, sa Princess Meat Shop. Pupunta muna kami ng Costco pala, bibili daw kami ng pagkain. After that, chicken pupunta kami ng Princess Meat Shop. So ngayon guys, hinihintay namin si Aubrey at pupunta kami ng Costco. Eto na. Oh, nakakain na kami ng Costco. Ayan, nakabili na kami lahat-lahat. Nakakain na. Did you eat well? So, pupunta na kami sa Princess Meat Shop. So, 38 minutes lang daw, sabi ni Mama. Ayan. Tama ka naman, 38 minutes. So, alis na kami. Magdadrive na kami, guys. See you later. Ano yan? Patingin daw na menu. Ngayon sila Mama umu-order na. Naning kaya ka? Kumakain ka nga tayo? Ano yung di ba sabi mo aluayo? 10. Kaya 12 na, 12. Dine-in po. Ito na po. Bakit ang burin? Kanya na. Ito yung masarap mo. Papalab na naman. Papa love this one, oh. This one. Nasa ka ba? Walang itlog yung sisig. Wala. Wala din. Ang kasi marami na siyang version kasi. Ewan ko lang no, yung sa Wala na ata yung mayonnaise. oo. May remix. Malat style dinakdak. Oo, dinakdakan na ano. Tapos another 10. Another 10? Another 10 na take out. Another 10 na take out. Opo. Opo. Dalawang halo-halo po. Dalawa po? O yun, nuts yun eh. Yung tapioca nyo, te, ano yung flavor? Dito po inom. Strawberry. Strawberry. Goto lang. Magkano yung lugaw? O, Isa po. Opo. Lugaw po. Tabi mo na dyan siya. Sige, tabi. Mura yung Hindi ako magtatakal dito. Maraming tao. Hindi, maluwag kasi yung space. Tsaka maganda yung ambience. So, andito kami ngayon sa Princess Meat Shop. Ano yung in-order ni Mama? Balbakwa. Ano pa? Goto. Tapioca. At saka isaw. Halo-halo at saka isaw. Meron. May isa? Oo, nag-order si Mama 12. Yun lang sumisan. Meron, no? Wow! Kare? Kare dyan eh. Kare doon. Balba ko. Ah, ito ba? Hindi naman yan eh. Sausawan yan eh. But. You eat this. Mura yung 12 siguro. Ano yung kaya kao? Masarap. Tita, try one. Nice. Uy, sino yan? Yung kande na. Ganda. I should like this, oh.
Moto kande. Mamangan yung but no? It's like a chicken na. Ay, karne na. Ano may bawang dyan? Magni ka doon sa kay ate. Ate niya bawang. Malupog yun. Like me no, man. Hindi naman. Ayan na, chuka tarang na may iban. So yun na boy. Nakain na kami sa Princess Meat Shop Restaurant. Ano masabi mo? Oishi na. Masarap. Ayun na, ang sarap. Sarap. Oh, ayan o. What can you say? Oishi desu ka? Oishi na. Grabe, oy. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng kinain namin. Maramis na customer. Ay mamaya palambutin ko na yon. Sasangkapin ko na, lagyan mo na lang ng gulay bukas pag uwi na din. Kasi uwi na kayo mga hapon. Ano yung pa yung isa? No, again. Goto, Batangas Goto. Balbakua. Balbakua. Ang sarap ng balbakua. Ang sarap. Collagen, legit. Yung collagen nila napakasarap boy. Kaya you must go into Princess Meat Shop and then tawag dito yung collagen nila masarap. Kaya wala akong masasabi dun. So masasabi mo lang is oishi desu. So yun lang masasabi ko. At masasabi namin family napakasarap Kung dumiretso tayo dito, panalo. Ewan ko sa inyo, gusto nyo po munang mag-Costco bago magpunta Wala ko, dito. syempre hindi pa tayo nag-lunch. Alam din. Tinalang naabutan pa yung barbecue. Dalawang klase lang. Hindi ka po ito Okay lang, importante. Yun lang siguro. Siguro, bumibili yan, 2,000. Pero sa bagay, masarap. So yun na boy, maraming salamat. Bilisan mo na. Alis na kami. Uwi na kami, punta na kami ng Chuchura. Bye guys. Bye kayo kayo. Bye. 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 Busog much. Busog mas ikaw. Oshikata desu. Okay, so say bye-bye this. Papa desu. Arigato deshita. Arigatou deshita. Sasama des. Bye guys! Guys, ohayo gozaimasu. Which is, pupunta namin yung, pupunta namin si, ano yun? Dare no tanjoubi dakke? Natsumi? Dare no tanjoubi iku no? Kira. Ate Keira no? Tanjoubi ikimasu. Pupunta kami dun sa birthday ni Keira. Pupunta kami ng Tochigi right now. So, iniintay ko lang yung asawa ko. Kinuha niya yung stapler. Doon. Yung Brenda? Given na niya tayo pakita. Pwede kaya. Dito na kami boy sa Tochigi. Ay ka pa ko eh. Vlogger lagi. Pasok na kami. Pasok na kami sa bahay nila Kuya Bongbong. Tayo birthday girl. Hello! Dala na rin lobo eh. Say hi te! Hey! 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 Hoy! Say hi! Hi! Kaya na. May nasakit na. Malusog na, malusog. Yan, tapakan niya. Dana boy. Ay! What is it? Nagpunan na. Ano Kukulachi! Maliit ang pagawa. What will you say? What will you say? Oh, Kira, what will you say? Tita, Thank you, Tita Ann. Ninong Ann! Thank you, Ann Kanuan. Kira, how old are you now? You are 7 years old. Congratulations! So, yan, nandito kami sa birthday ni Kira. Nag-birthday yan kami dito. Ang ganda ng setup niya, oh. Yan, oh. Kulomi. Kulomi des. Ayan, oh. Kulomi, oh. Oh, hindi ba si Kulomi to? Jisoo? Di si Kulomi to, di ba? Hindi naman si cinnamon roll yun, eh. Siguro may nga yan. Kaya nga. Siguro may kung gusto niya. Sinatsu sinama. Yan o, ang ganda ni Kira, masarap. Masarap na sipo egg. Masarap na chicken. At ang ganda naman ng cake ni Kira. Oh, wow. Very good, very nice. Kira, dito ka, Kira. Kira, dito ka muna. Okay.
Baru jual kambing. Oke, tempat saya. Hello. Hello. Grabe to, no? Ang laki. Oh, times 3. ABC na? ABC. Kanya yan ni ako ni. No. Papakilala yung screen na. Oh, wait mo. Oh. Baba. Lime boy. Papakilala din eh. Babap say. Oo, intindihan ka. Ito na. Ka pa papagal na yan. Hindi ka pa mamanulok yan, ne? Ari! Yo, guys. Andito kami ngayon sa Tochigi. Kasama yung asawa ko. At yung buong family, nagpag-birthday kami kay Keira. Andito na kami ngayon. So, kung napanood nyo yung video, napakasaya. Parang piyesta lang. So, natikman na rin ng asawa ko yung authentic na sisig na sinasabi ko. Yung authentic na sisig kasi, guys, yun yung parang tenga ng baboy, mukha ng baboy, tapos ano lang, sibuyas lang. So, ang nangyari doon, ganun na. Diyan ka muna, patayin mo yung kuruma. So, yun lang, halos magpapauwi na kami ngayon dito sa Tochigi kasi natapos na yung birthday at lahat na, no. So, mangyayari niyan is like anong oras kami makako, pero okay lang, nakapag-enjoy naman kami kahit pa paano. So, ang tanong kasi dito is like, bakit nga ba mahal kita kahit na ay napasin ang pangarap mo, hindi naman ako. Ano man mangyari sa amin, alam mo yun na nung sino may kasalanan na Dito! Alam niyo, wait lang, wag ka muna. Tinuturo ko siya mag-drive. Pag brake, ganon. Pag gas, ganon lang. So game. Practice mo na. Brake. Wag ganon. Wag ganyan. Ganon be, mite. Tignan mo yung kamay ko. Tignan mo yung kamay ko. Ganon. Pag gas, mas malambing pa. Yun. Ang gagawin mo yan, alis mo yung parking brake. Alisin yung parking brake. Okay, ready ka na? Huwag mong bibitawan yung brake. Okay, ready ha? Huwag mong bibitawan yung brake ha? Okay, bitawan mo yung brake. Bitawan mo yung brake. Mate. Brake. Na! Maliita, tol. Sabi ko na sa'yo Oy! Wait mo! Bitawan ko break. Bitawan mo yung brake. Huwag kang magagas. Sabayan mo. Ay, Huwag kang magagas. Peke. Gumagana, brake na, brake. Sige pa. Kaya mo, huwag kang manggagas. Brake lang ha. Sige, brake. Okay, ganyan, yan. Gas. Konti lang. Oops, stop, brake. Break. Gitna. Okay. Brake mo, brake. Okay. Tapos na. Bitaw. Okay. Ayan na. Wala, doon lang kami konti. Tinuturuan ko lang siya ng brake. Tinuturuan ko lang siya mag-brake at saka mag-gas. Kahit sino naman, ganyan. Bye-bye. Gets mo na. Pag magbabrake ka, hindi ganun. Ganun lang be. Malumanay. Pag maggagas ka, hindi rin ganun. Kung paano ka magmalumanay na mabrake, dapat kalahati din doon. Ano pa niya preno ng motor? Baka na. Hindi.
Iwan ko paano mag-brake sa motor to eh. Nabangga to eh. No, nabangga to eh. Tapos na kaming makipag-birthday kay Ate Kayla. Na? Ang titang... Wow, Kuya Rigato na. Bye-bye, te. Thank you. Oh, bye kayo pa. Bye, bye. Tinuruan ko mag-drive. Na, te? Kaya ba pinapakinakabangan eh? Anya nga eh. Bye-bye, Koy. Bye-bye. Bye na nga. Bye, bye. So guys, bye guys. Oskar sama des. Bye-bye. Maraming thank you